Yeah. Mag-training natin Jay, sabak na ako. Sabak na ako ata. Hindi na mag-training kami. Ay, mo pwede rin wallet yan. Sinabi niyo pa. Parang kayo din, di ba? Aminado naman kami doon. Kahit sumula pa kang mada. Kayo lang dalawa, Jay? Oo. Uwa ba? Dakoy naman. Game. Joboy, okay ka lang, Joboy. Bay! Di pala, Gerson. Ay, nasabi. Ano yung Gerson? Game. Right, tara. Hindi mag-planting rice ulit. Hindi nga may bumis pa. Magalingan may pa. Ano yung minsan, yung ano, bigisin mo na, matutupid niya, o talas din siya.
Tangon, chinis. Kakamiss sabi siya. Sobrang nakakamiss sabi ko. Masama yung ba eh. O di ba parang na? Kasi yung mga training ng basketball, ay, Wala. Ato kayo? ano yung pangalan sa babae? Pangatlo ka. Oo. Basketball sila lang. Hindi. Yan siya mo. Pero niya, sa pangalayo. Sana, O tarasawa. parang sa awan yung medyo niya. Gawa niya sa Pero niya anak. oo, wala. Kahit Hiroshima. Right. Yamanin nga. Sabi mga gabras. Akan na lang sa wala yung hindi, ano yung isa naman wala yung tapos ako, tanong kahit ako. Madala ka. Siyempre, Yung ako, parang hindi ko lang alam. Manyaman yan yung baby. Yan yung manyaman. May pabigat na. Dapat hindi ka talaga. Ay, kuya mo yan. Ay, kasi ka parang sa. tayo ka magkakit. Kita, nagsaya ako exercise. Ganyan kami naka-exercise. Kaya ako na kaya. Kasi mga pang mata, talaga sige, meron. Oo, siya. Malinis ka lang pa doon. Matawid mo rin yung try. Ano naman ito ka? Pasok ba?
pupunta natin? Yun ba? Yung natin, hindi ka laka. Kay daddy mo. Maripot ka ng homeowner. Sabi sa'yo, magkasexy nga. Ay, watch! Sarap yun, baby. Jibar. Tama lang, kung nakasunod
Thank you.